So welcome back mga ka-develop. So ang content natin ngayon mga kapatids is maglalagay po tayo ng clip ring mga kapatids para sa mga warrior natin na young birds, dahil para hindi kapag nawala madali natin matungtong. So abangan mga kapatids. So yung mga kapatid, so yung gagawin po natin ngayon is ano po tayo ng clip ring sa mga warriors natin. So update muna natin sa mga kapaligiran. So naglinis na rin ako mga kapatid. So yan. So kakatapos ko lang din naglinis. So yan yung ating ano. So paitlog-itlog na to mga kapatid. So napit na yan. Tapos dito din. Yan. Tapos dito din. Kakatapos ko din magpakain mga kapatid. Yan. Yan po sila. Okay na okay lahat ng mga lapatids. Yan po. So medyo pause tayo ngayon mga lapatids. So yan. So tara, umpisa na natin, at para di kayo maboring sa ating video mga lapatids. So kunin ko na po mga lapatids, mga warriors natin. So mga lapatids, ito na po yung mga lalagyan natin ng clip ring. So tapos na natin nakuha sa lalagyan nila. Tapos ito po sila lahat. So bali 10 yung nandito mga kapatids at 3 yung nandito. So kapag nalagyan na natin tong tatlo ng clip ring mga kapatids, ipapakawala, iti-training ulit natin siya mga kapatids. Ito training ulit natin yung tatlo mga kapatids para masanay sa ating So ang gagawin lang natin self raise na rin. So yun yung magiging episode natin dito sa ating loop, at dahil wala silang ring mga kapatid, so yun yung gagawin natin, self at self race din. So abangan nyo yan. So magiging adventure yun mga kapatid sa ating YouTube channel mga kapatid. So yan po sila mga kapatid. So tingnan nyo mabuti. So yan po yung mga binuwing natin mga kapatid. So sorry sa pagkabulol minsan dahil hindi po tayo sanay sa pagsasalita. So yan po siya, bali 10 yan mga kapatid. So dito yung tatlo. So silipin natin. Yan po. So makikita nyo na rin yan. So hindi na lang natin bubuksan, baka makawala pa mga kapatids. So tara, umpisa na natin para di tayo maboring sa ating video mga kapatids. So kunin muna natin saglit yung ating clip ring. So dito nakalagay yung mga clip ring natin mga kapatids. So yan po. Diyan ni rin yung ring. Yung binili natin na ring nandito din. So ito po. Yan mga kapatid. So nandiyan lahat yung binili kong ring, makikita nyo mga kapatid. So may electrolytes pa tayo, bibigay din tayo mamaya nyan ng electrolytes mga kapatid. So tara, umpisa na natin. Tara mga kapatid, umpisa na natin. So lagyan natin dito. So kuha natin yung isa. So nakuha po natin is yung puti. So medyo marumi siya mga kapatid. So papakawala natin yan. So tingnan natin mabuti. Yan. So isa-isa natin. So kumpleto naman yung pakpak nila mga kapatid. So ayan po. So lagyan na natin yung clip ring. So pang yung magandang i-clip sa kanya. So pang set 47 siya mga kapatid. So ayan yung focus. So yan. Hindi mapapansin. So number 47 siya. So focus natin sa camera. Ayan. So yun niya talagang focus. So zoom natin, try natin zoom. So ayaw talaga. Pero number 47 siya mga kapatids. So yan. So lagay na lang natin. So dito sa left mga kapatids. So kahit anong paglagay nyo, basta kung ano yung comfortable sa paningin nyo. So pwede din baliktad, pwede din paharap, pwedeng patalikod din. So yung paglagay mga kapatid. So tara, lagay na natin, kasi yun sa atin patalikod paglagay natin. So yan. So kapag maglalagay kayo ng clip ring mga kapatid, so maganda yung may kasama kayo, dahil pumipiglas sila minsan, at para hindi kayo matagalan sa paglagay. So yan.
So meron natin una, mga kalapatids. So yan po, nakikita nyo. So ganda yung mata niya mga kalapatids. So yun lang, marumi. So meron natin isa. Hindi pa kumakul. Ito isang blue bar. So ano siya, may isang tumutubo pa lang. So okay naman yan, kaso nga lang kapag race mga kapatids. So yung ginagawa lang natin naman is self training. So yan, kumpleto naman mga kapatids. So tingnan natin yung mata. So ayaw mag-focus. So medyo maitim. So yan o. So anak ni Tiplar to mga kapatids. So yan po mga kapatids. So ayaw mag-focus. Yan. So tapos na sila naglugon. So yung mga naglulugon is yung mga 10. So mga kapatids, i-time lapse na lang natin yung yung ibang video para hindi kayo maboring. So umpisa na natin yung time lapse. So pang 37 siya. So yung isa 47 mga kapatids. So para talikod. Hindi naman makulit siguro to. So mga kapatid, dako tayo dun sa baka ano natin, sa mga young bird na second clutch. So ito sila. So may tumutubong isa. So may naalis na rin. So mapapalitan na yan. So ito, tingnan yung mata niya mga kapatid. So ang ganda. Yan o. So ayaw mag-focus ito. Yan po. So ang ganda ng katawan. Sa apple body pa mga kapatid. So pinimbukin ay yung ano niya. So lagyan na rin natin para sa susunod na ano, hindi na tayo mag-alinlangan. So next natin mga kapatid. So yan o. So kidlat siya mga kapatid. So namumuo pa lang yung mata niya. Yan o. Kita niyo mga kapatid. Namumuo pa lang yung mata niya. So lagyan na natin. So ito next, checkered. So silipin natin mata. Yan o. So ito yung pinakabata sa second clutch, yung mga checkered. So sila po, check na natin o. So namumulbos. So naglulugon po sila sa ngayon dahil patubo ulit yung mga ano nila, balahibo mga kapatid. So yan o. Kita nyo naman. So ayun yung focus ulit. Yan o. So pataas na yung araw sa ating kinalalagyan mga kapatid. So lagyan na natin. So isang white flight mga kapatid sa blue bar white flight. So may bahaging ano siya, black din na ano. So maganda to. So yan o mga kapatid, pakpak nya blue bar white flight. Yan o. So may kidlat din siya. So dito ano, so yan maganda mga kapatid. So tara lagyan na ulit natin. Ito isang puti. So umungol-ungol pa to.
bata pa talaga. So nagpapalit na rin ng ano, pakpak. So lugon po sila lahat kasi maganda-ganda mga kapatids. So naglulugon sila. So yan. So silipin natin yung mata mabuti. So yung focus. So yan mga kapatids. So ang ganda-ganda, bulay lang siya mga kapatids. Yan o. So isang blue bar white plate ulit mga kapatids natin. So isang blue bar white plate ulit. So yan o, papansin nyo. So kapatid niya yung ano, unang blue bar white plate mga kapatid. So yan. So ditong bahagi may black yung ibang ano niya. So ditong bahagi mga kapatid, so puti yung pang ano niya, yung palo puti mga kapatid. So mga kapatid, so isang blue bar ulit. So karamihan sa ating mga kalapati ngayon na lumabas mga kapatid is blue bar. So magaganda din yung katawan, pangangatawan. So silipin natin ulit yung mga mata-mata nila. So yan o. So yan ang focus. So yan o. Yan mga kapatids. So ito yung isa natin na color. So green seal siya. Ang tatay ito mga kapatids is ano, checkered, tas checkered white flight. So ito yung nilabas nila mga kapatids. So magandang ano, talapat inakay yan. Ang ganda pa ng ano. So check nyo mabuti mga kapatids. So bull eye lang siya pala. So yung tatay niya maganda-ganda mga kapatids. So yan siya mga kapatids. So maganda yung pangailong niya din. So next natin yung checkered na isa mga kapatid. So dilim. Yan. So ito yung kapatid ng bunso. So silang dalawa yung bunso. So checkered din siya mga kapatid. So namumulbos rin. No? So pero papalitan pa rin yan talaga. Yan. So wala na rin silang puto, mapapansin nyo. Dahil pinaliguan natin sila. So effective yung ano, binigay nating shampoo. So mga kapatid, check natin yung panghuli na lalagyan natin na clip ring. Ay meron pa pala yung puti na pares nung nandyan mga kapatid. So kukunin na rin natin, lalagyan natin ng clip ring. So ito, kak mga kapatid. So tingnan nyo yung mata nya. So yung pangulo nya mga kapatid. So ito mabuti. So isang kak to sigurado. So malaking katawan eh, big kak. So marami tayong big kak dyan mga kapatid dahil doon sa ating ginagawa na routine. So maganda yung pakakatawan. Yan o. So maganda siya mga kapatid. Kung tapang ng ulo. So yung pagka ano niya matapang mga kapatid. So lagyan na natin panghuli. Panghuli na natin to sa yung mga yung bird. So lagyan na natin. So ito yung siputi natin mga kapatid. So tingnan natin o. So malinis yung pakpak niya. Walang kuto mga kapatid. So big cock siya mga kapatid. Yan o. Tapang. Ang gandang pangangatawan rin. Kikita nyo naman, alagang-alaga sila sa ating look. Yan po siya o. Yan mga kapatid. So tara, lagyan na natin. So mga kalapatid, so tapos na natin malagyan ng clip ring yung mga kalapati natin. Is ang next natin gagawin is papakawalan natin to doon sa harap ulit at training natin siya hanggang pagkatapos sa isang araw, next day tinitraining ulit natin sila para basanay sila sa ating kapaligiran dito mga kapatid. So para bumalik-balik sila mga kapatid. So yan po yung ano, nagbi-viewing ulit sila mga kapatid. Yan po, binu-viewing ulit natin sila para mas masanay sila dito. So 1 week or 2 weeks natin yung gagawin sa mga kalapati natin mga kapatids. Yan po. So
Ayun, bilad na bilad sila. So sikat ng araw yan. So morning sunshine yan mga kapatids. So ito mga kapatids, gagawin natin dyan, papakulon ulit natin dun sa harap. So iwan ko na lang yung camera dito at tingnan na lang natin sila mamaya pagpababa na mga kapatids, para hindi masayang yung ating memory card sa ating camera mga kapatids. So palubat na rin eh. So yun, yung iba. So yan muna mga kapatids. So tara, samahan nyo ako mga kapatids. So mga kapatids, so yan po na. So nagparondan na rin tayo ng mga breeders para iwas inip. So ito yung mga natin mga kapatids. So yan po yung mga second clutch natin. So yun, meron nang dumapo na isa. So yung pinakawalan ko. So yun na sila mga kapatids. Isa nang dumadapo. So yun yung focus. So yun na sila lahat mga kapatids. So isa na yan. Yan. Yan po. So hintay lang natin na dumapo yung lahat ng kalapati natin. So meron na isa. Yun yung isa na pinakawalan natin na nilagyan ng clip ring. So yun yung isa din. Yan. So yun na sila mga kapatids. So yun o. Isa-isa na silang bumababa. So nilagyan ko ulit ng dito, takip, para hindi pumunta yung mga kalapati natin dito. Natukain yung mga patukan nila dito mga kapatids. Yun na sila. So yun o. So may 4 pa mga kapatids. So hintay lang natin na makababa lahat. Yan po. So that's it mga kapatids. Hanggang dito na yung ating video. Nakababa na sila lahat mga kapatids. So nandito na lang yung ating video. Please like, comment, and subscribe. Click mo na rin yung button para update ka palagi sa ating video mga kapatids. So lagi mong tatandaan, share mo yung ating video para makita ng mga kapatids natin. At recommend mo din na i-promote mo na rin yung ating YouTube channel mga kapatids. So that's it. Peace.